Hi guys, good morning. Ganda dito oh. Nasa dagat kami ngayon. Yan. Grabe. Medyo low tide. Nag-low tide siya. At yan. Pero grabe ang ganda ng tubig. Ang linaw. Ito. Ganda maglakad-lakad. Ang sarap ng simoy ng hangin dito. Yan. Bali sakop to ng ng Pacific Ocean na guys. Yan, sa Pacific Ocean. Dito sa probinsya namin dito sa Bicol. Ayan. Enjoy, tuwang-tuwa yung mga kabataan doon sa likuran ko, mga pamangking ko. Naliligo sila since yesterday pa guys. Since yesterday sawa sila sa kakaligo. Ayan. Ako hindi pa ako naliligo guys, maya-maya na lang siguro. Yan. Ganda dito. Yan.